po sa ating Mitsubishi GX-Works 2 Tutorial Part 2. At ang topic natin ngayon ay simulation. So, bago po tayo magpatuloy sa ibang video tutorial, importante po na alam natin i-simulate ang ating program na nagagawa para malaman natin kung ito ay gumagana ayon sa function na gusto natin mangyari. Napakalaking bagay din po sa simulation para natitesting natin ang program kahit walang actual na PLC na nakakonect sa computer natin, at lalo na sa mga nagpa-practice ng gumawa ng program. Ang simulator ng GX-Works 2 ay ang GX Simulator 2, at kasama na ito sa pag-install ng GX-Works 2 sa ating computer. So, to start simulation, dito po sa ating menu bar, click ang debug, then select start stop simulation, or pwede rin po i-click ng diretso ang icon ng simulation. So ito po yan. So makita natin lumabas yung window na write to PLC. Actually, hindi naman ito nag-download sa PLC, kundi sa simulator lang. So, write to PLC completed. Close natin. So, ito yung GX simulator natin. So, nandiyan ngayon naka-run ang ating simulator. At kung gusto natin na pagbukas ng GX simulator ay automatic na naka-hide sa toolbar, sa taskbars, dito po sa option, select natin yung start and minimize status. So, next time na magbukas tayo ng simulator, automatic yang naka-hide na dito. So, subukan natin i-open ulit. So, pag close natin yan, automatic na nandito. Okay. So, makikita nyo ngayon yung ating normally closed na contact ay naka-active. Ibig sabihin yan, kunyari kung naka-monitor tayo sa PLC, ibig sabihin online ngayon ang ating itong diagram natin, itong ating ladder na program. So, sa pag-simulate ng ating input, itong mga device input natin, pwede nating gamitin ang maraming paraan. So, una rito yung pag-toggle on and off ng input bit devices gamit ang shift plus enter key sa keyboard. So, sabay po na press yung shift saka enter na key sa ating keyboard. So, tapat lang po sa cursor, tapat lang po ang cursor doon sa contact na gusto nating i-simulate. So, ito. So, shift plus enter. So, yan po. Nag-activate yung ating output coil kasi yung ating input ay nag-close. So, simulate ulit natin ng off. Shift enter po ulit. So, yan. Ganyan lang po kasimple yung pag-simulate. Halimbawa dito, export din. Simulate natin ng on. Yan. So, activate ang Y2. Shift enter ulit para mag-open. Yan. So, nakalatch ang ating coil ngayon. Yan. So, open natin yung X15. Shift enter. Yun. Open po yung X15. So, shift enter ulit para mag-close. Yan.
Ganyan lang po ang simulate gamit yung shift enter ng mga bit devices. Pwede rin pong mag simulate gamit yung modify value dito sa yung window ng modify value. So dito po sa debug, click natin ito or yung icon ng modify value. Yan. So ito ngayon yung window ng modify value. Pwede nating i-type dito yung ating device, or pwedeng i-click ito at automatic yan papasok dito yung address ng device. So kung i-click natin ito, yan. Okay, so subukan nating i-on ang X00 natin. So yan po, off natin. Okay, pwede ring toggle na switch on and off. Okay, off. Okay, X14 on, off. Okay, on, off. Okay, so ganyan lang po. Dito sa modify value, pwede rin tayong mag simulate ng word devices na tinatawag. Halimbawa, ang pag-assign ng value sa mga data register. So para masubukan natin, magdagdag tayo ng panibagong rank para sa ating pag-simulate. So okay, close na natin ito. So para makapagdagdag tayo ng rank, sa ngayon po ay naka write mode tayo. Wala dati po sinabi ko na kung naka write mode tayo, dapat nakasulat yan dito, nakalagay dito na naka-overwrite. So ibig sabihin pwede tayo mag-edit. Dahil walang nakalagay na overwrite dyan dito sa corner na ito, ibig sabihin hindi tayo pwede magdagdag. So para makapag-edit tayo, press F2 or click ang icon ng write mode sa toolbar, or pwede rin dito sa edit, ladder edit mode, write mode. Okay, so yan ngayon, naka-write mode tayo. So, dagdag tayo ng contact, F5, type ng address X1. Okay, then gawa tayo ng instruction, arithmetic instruction ang gamitin natin. Add D0, D1, D2. Okay, okay, so F4, compile. So ang instruction po na ito po ay addition instruction. So ang D0 saka yung D1, ito yung ating source device, at ito naman yung dito ang destination device. So kung ano yung value ng D0 at D1, pag in-add natin yan, ang result niyan ay pupunta sa dito. Okay, so simulate natin. Off natin muna, then simulate ulit. Okay, so device, modify value. Okay, so type natin yung data register natin. Okay, enter. So lalabas ngayon ang type ng data, word. Type natin, halimbawa lagyan natin siya ng value na 3, set. Okay, so nandyan D1,
lagyan natin ng value na 5 halimbawa, set. Okay, ngayon pag close natin yung x1 na yan, saka pa uh, uh, mag-add yung ating values dito. So x1 on, yan po. So yan, nag-add na po yung 3 saka 5 at na-store sa data register na dito. Okay, so yan po ang pag-assign ng value sa ating data registers gamit pag nag-simulate tayo. Okay, so pwede din tayong mag-monitor ng value ng timer ng at counter. Dito po sa pag nag-simulate tayo, makikita natin yung running value ng ating timer sa counter. So stop natin ang simulator at edit natin para magdagdag tayo ng panibagong rank. F5, X2, okay, then counter, F7, timer, gawa tayo ng timer, T0, K10. Okay, so yan, then F5, T0, enter, at coil, sa ating Y3. Okay, then para sa counter naman, F5, X3, F7, C0, K5. Okay, F5, C0, F7, Y4. Okay, F5, X4, reset, counter. Okay, convert, press F4 or dito sa compile, build. Okay, yan. So ito ngayon ang ating timer na circuit. Ito po yung number ng timer natin, umpisa sa T0 hanggang marami pong counter yung sa loob ng PLC. At pwede tayong gumamit ng ibang number dito, depende sa kung anong klase ng timer ang gusto natin. Merong retentive na timer at merong timer na depende sa yung kanyang resolution. Itong T0 ay 100 milliseconds na resolution. So ibig sabihin 0.1 seconds. So itong K10, ibig sabihin yan mababa ito masyado. So gawin natin itong 100 para maging 10 seconds. Okay, gawin natin 50 na lang. Okay, so yung K50, ibig sabihin yan 50 times 100 equals to 5,000 milliseconds or equivalent to 5 seconds. Kasi yung value na 1 dito ay equal to 100 milliseconds. Okay, so ito namang counter, parang ganun din ang numbering niyan sa timer. Itong K5, yan ang constant, ibig sabihin i-assign natin yung kung ilang counts ang gusto natin. So yung counter, meron ding maraming klase. Merong tinatawag na latch counter at saka merong up and down counter. So depende sa merong certain range ng numbering ng counter na pwede natin gamitin sa kung anong klase ng counter ang ating gamitin. So
sa mga susunod na tutorial natin, dyan natin i-discuss yung iba-ibang klase ng timer saka yung counter. Sa ngayon, simulation lang ang ipapakita natin. Okay? So, simulate natin. Okay. Ngayon, yan. So, 0 ang value ng timer dahil hindi pa natin ito naka-on ang ating switch. So, pag in-on natin yan, shift enter, so, yan, magka-count hanggang 50 or 5 seconds. So, pag dating ng 50, close ang TO, energize yung Y3 natin. Okay? So, off natin ang X2, reset ang timer, patay ang Y3. Okay? Sa counter naman, tuwing on ng X0 natin, magdadagdag yung count ng counter. So, shift enter, 1, shift enter, open, shift enter, 2, shift enter, shift enter, shift enter, enter. Okay, so pagdating ng count ng 5, close ang counter at energize ang Y4. Okay? So, kailangan i-reset natin ang counter para bumalik sa 5. Kahit na i-open natin yung X3, wala nang mangyayari dyan. Hindi yan katulad ng timer na pag in-open natin, babalik sa 0. So, shift enter, open ang X3, na natiling nasa 5 ang ating counter. So, gagawin natin, shift X4, energize natin ang X4 para mag-reset ang counter. Okay? So, nag-0, shift enter uli, open ang X4. Okay? So, ganyan lang sa simulation, kita natin yung galaw ng ating program. Okay? Ngayon, kung halimbawa masyadong mahaba yung ating ladder na program at meron lang tayong ibang mga devices na gustong i-monitor, at kung masyadong mahaba ang program, medyo mahirap hanapin yung mga contacts natin sa mga coil at kailan scroll natin yung maximum na steps ng FX 1N na PLC ay hanggang 8,000. So ito 29 pa lang. Okay? So abot pa ito ng dandaang steps kung masyadong malaki yung ating program. So ang gagawin natin dyan, kung pipili lang tayo ng ilang mga devices na i-simulate, i-register natin sa watch na instruction. So ito, off natin yan, simulation. Okay, naghang. Okay, so open natin sa online, click natin yung register to watch. Okay, so dito meron ng naka-register dati, tanggalin mo natin ito para mapakita natin yung pagdagdag ng mga devices. Okay. So halimbawa, gusto nating i-simulate yung ating timer, so add natin yung X2 dito. Okay, type natin ng X2. Okay, then
ang timer para makita natin yung counting. So T0, okay, tapos yung Y3 yung output coil natin kung mag-activate pag naabot yung count. Okay, so Y3, tapos yung counter na yung counter 0, okay, X3, tsaka yung Y4. Okay, so simulate natin. Okay, so dito pwedeng baguhin natin yung value ng ating device. I-force on natin siya. Lagyan natin ng 1 value. Okay, so nag-close ang X2 at nag-umpisang mag-count ang timer. Okay, so yan, nabot niya yung 5 seconds, nag-close ang Y3. Pag in-open natin yan, lagyan natin ng 0 na value, so balik sila lahat sa 0. CO naman, tingnan natin yung pag-count up niya. So 1 ang X3, okay, so 1 sa nag-up yung counter natin, nag-count ng 1. So 0 uli ang X3, 1 uli, yan. So habang binabago natin yung value ng ating X3 ay nagka-count up yung ating counter. Okay, so yan, naabot niya yung 5 na count, nag-close yung Y4. Okay, so ganyan lang po sa watch register. Pwede nating i-simulate yung ating ibang mga devices na pili na gusto natin. Okay, so meron ding ibang advanced na simulation gamit yung timing chart at I/O input system. So dito po sa GX simulator natin, pag binuksan natin yung I/O system setting, yan, pwede nating i-simulate dito yung ating mga devices. So dito sa data device input value, pwede tayong maglagay ng ating mga input devices. So makikita natin dito kung mag-on yung ating yung galaw ng ating mga device. Sa timing chart naman, pwede nating ilagay din dito yung ating device at makikita natin yung timing ng ating mga input at output devices. So ito medyo advanced na ito. Sa susunod na lang natin ito i-cover. So sa ngayon, ito lang muna yung ating hanggang dito lang muna ang ating tutorial para sa simulation. Sa susunod na video ay pang reset, set at reset naman na instruction ng ating magiging topic. So abangan nyo po ang ating susunod na video at maraming salamat at magandang araw po.